Mana yung pinakapaspas sa paagi ron. Kay, puno, kaayo ba? So, alam na to sa entrance. Oh. Hi guys, just woke up. So yesterday's Sinulog concert was cut short. Yeah, December Avenue was supposed to perform, and I guess the crowd swelled to like 20,000, and the capacity of Fuente Osmena is around 3,000. So it prompted the organizers, with the advice of the Cebu City government, to cancel the event. It was really sayang, but I guess yes, the crowd can't be controlled anymore, and I think there were more people waiting outside and they're trying to get in, which had the potential to become like what happened to Paint City in the past a few years ago. So I guess it was good that it was cancelled. It's safety first, but here are some videos that I took last night. Hello guys! Nataron sa Fuente Osmena para butanaw sa Sinulog concert, pero puno kay tao ba so lamang Mount ako kailan na nag-drag bata. But yes, nakasuot na ko. So, ano narata suot ron. I'm gonna tell them na nakakot kayo sa Sun LTE booth. Kahit para magkikita ni hi! Hi! So, na ron ha. This concert is brought to you by Sun LTE. So, ano yun the best na Cebu exclusive na promo na SSP 20 na Sun Sulit promo. Sun Sulit Surf. Plus 20, 300 MB data, unlimited text, all letters, unlimited call for TriNet. So try it for 2 days. May hapon sa niya ako mga friends. May hapon, may buntag. May gabi. Because every day is Sunday. Kumusta man yung experience sa paglinya na? Asa? Experience sa paglinya? Ato mga experience sa? Paglinya? Actually, wala may naglinya. Di tulod-tulod ni Char. We rode the wave. No people. Matulod-tulod. I think at some point. Di napasudlan. Wow. Sana. That's Backstage, bye. Og. Nasa si Eric Clapton. Eric Clapton. Para ni Senyor, santo ninyo, uban tang tanan, mga higala. Hinahinay lang ta, magpahibaw lang ko ninyo daan. Kung magpadayon pa ta sa pagkiap, kung magtutulad pa mo niya sa likod, muhunong atong kalipay. With that, we want to remind everyone, good evening Cebu! At this point, we welcome you to the Sun Sinulog concert!
up? It's Jackie, guys. Kumusta akong forever? Ako kung ikaw ang importante, we'll be together. So here and for now, moving my eyes, we'll know our love is true. I'm a guy, I think the best thing now is you.
Chang, hindi ka mo pala yun. Ano na? Close na lang na kayo? Naibog siya! Naibog! What ka na ako? Ano ba? Palagay class mo! Natulaki ito. Palagay ito! Naibog ka? Si TV ba? Si TV? Si Soren niya! Si Soren ang pangalan ko! Kuya! Ang Sinulog 20 na concert na cut off short kay nagkagubot ang mga tao. So wala ako Stampede yun siya guys. Grabe. Nakagtao. Wala siya tao. So nagkagubot, so sayang. But saan naman, muna susunod behave lang ta para dili na patyan o suga. Pero nangatakog jeep. Kaya na-cancel man ang concert by mag-food trip na lang eh. Oh, of course, we're here at Larsian. Ang talaan kung sa'yo ayaw rin sa Larsian ron. Alas 12 gabi, dali na. Okay, tapula naman may mutuyo. Basta. Ay man, unsa ka nakit gusto dili? Dito eh. Uhaw. O atong lumis uhaw ko no kay na. Kuyog taniya kay uhaw ko no. So unsa may na-address uhaw bay? Juice. Wala atot unsa. Barbecue. Unsa may pangalami ninyo? Panga. Nga, pila ba na yung panga? Depende sa size sir. Nga, normally pila ba? 150. Ha? 150. Kanang gamay. ganito. Saan mo panga? Hindi, barbecue mo. Anything. Anything. Anything, basta makakataon lang. Kuha na mo, kuha na mo. Come on. Malamig midnight snack. There is a Larsian. Snack dito. Snack dito. Dinner. Breakfast. Breakfast na tayo kay mga talis Fluvial pa rin. Kapit alas 2. So mga talis si Gilbert og si Zerel. Ano sa iyo? Kilami ang sa mga kaon? Sisig. Lamiar sisig. Kung ito, dyan ko din after work. Tosino kayo, okay lami siya. Pamahaw dyan tayo. Lami siya, okay, kaya ka lang tosino. Tosino siya. Nakakanta yung mga girls. Legit yun siya nga sisig. Nice pagkaluto ang Laban sisig. Laban sisig. Sisig yun. Yeah, ikaw dong. Sa daw ikaw ang ganda. Sisig guys. Sisig. Away, anak Lalaki kayo. Sisig na nakalimot na ko. So guys, yeah. Kung ganahan mo mga silog-silog og barbecue, naasa wow. Oh, naasa Total Larsian. Check them out guys. So thank you so much for watching. Namo yan ha. Why December Avenue? December Avenue. Regards na ako sa admin sa Regards lang sa mga taga December Avenue ko. January. Sige. And Pits Senior guys. O bato na kay mas Fluvial Parade pa niya. Yeah! Parade! Laban lang.